Ipinanganak at lumaki sa probinsya. Probinsyana. At katulad din ng iba, ako ay anak ng magsasaka. Noon pa man ay namulat na ako sa kung anong hanap buhay ng aming magulang. Biktima ng kahirapan, ngunit mayaman sa karanasan na pinag-ugatan ng kaalaman at pangarap na nahasa ng bawat hirap sa araw-araw na lumipas. Maagang aalis ng bahay upang magtungo sa tsakahan. Mag-aararo kahit paman abuti ng dilim. Nagtatrabaho sa ilalim ng init ng araw. At kung minsan, pati na rin sa ulanan. Natanging radyo lamang ang nagpapabuhay sa pagod na katawan at isipan. Gabi nang uuwi, bit-bit ang bigas na pupuno sa kalam ng sikmura ng inuuwi ang pamilya. Gayunpaman, hindi yan naging dahilan upang siya'y sumuko sa hamon ng buhay. Pagkos, kasangga ang aming ina, ay buong puso at lakas na nagsumikap para sa minamahal na pamilya. Nawala sa pagtatanim ng palay, ngunit patuloy na naghanap ng marangal na paraan. Nag-alaga ng hayop, baboy, baka, kambing. Nagtanim ng mga puno ng mangga. Lakas loob na nagsimula ng maliit na tindahan kakibat ang pag-asang maitataguyod ang minamahal na pamilya. Mula rito ay nakapag-aral kami magkakapatid. Hindi sila nagkulang kailanman sa amin. Hindi sila nawala ng pag-asa na kaya nila kaming maitaguyod at mabigyan ng maayos na buhay. Madalas nila sabihin, hindi bali nang wala kaming pinag-aralan. Basta't kayo ay mabigyan namin ng magandang kinabukasan. Ako'y anak ng magsasaka. Marangal kaming naitaguyod at nabigyan ng magandang buhay ng aming ama at ina. Kaya't sa aming mga magulang at sa iba pang magsasaka, salamat po sa pagtitiis ng hirap at pagod para sa inyong pamilya, sa hindi pagsuko sa hamon ng kahirapan. Sa panahong ito, di man lahat nagbibigay ng importansya. Ngunit para sa akin, mabuhay ka.